What's up mga sangkay? Nagulat ka. Andito ako ngayon sa mga sangkay sa Skywalk. Yan, abangan nyo. At aakyat kami dyan sa taas. So, yan mga sangkay. Hanggang dito na muna. Bye-bye! Yo, good morning mga sangkay. Aakyat kami dito sa dito sa tuktok. Diyan sa tinatawag nilang Skyway daw to ng Taiwan. Hey, kaya tayo. Let's go! Taas dyan, Diyan tayo mga sangkay. Skywalk kung tawagin yan mga sangkay. Aakyat tayo diyan. Paikot. Ito. Sana walang bayad mga sangkay para maganda. Ang dami tao. Good morning mga sangkay! What's up? Sila. Ito yung mga kasama ko. Parang Alpex! Ito yung dalawa ng partner. Sana all may partner. Yan, dito na kami mga sangkay sa taas. Takot dyan! Wag po! Dito kami sa Skyway. Tinatawag.
Wait, yung picture. Video yan. Parang natatakot ako maglakad, putang ina nga. Wow! Ha? Oh. Ay, doon sa Taichung yun. Sinasabi ko sa'yo. Oh, putak tinauwa ko doon eh. Yun, may glass doon. May glass. Si Pare Vince, yung aking leader. Ako yung umuuga, Pare Vince ah. Umuuga ako ng bakal. Mamaya pa yun. Alin na? Wait for me, I don't stand a chance without you, girl. It's not like I have to be somewhere right now. Ikot-ikot to. Feels like just today or maybe two since I last saw you, but now I won't come back around. Wala si Georgie, hindi nasali sa ikot mga sangkay. Ito lang yun eh, dito lang. Yan o, mga sangkay. Makikita niyo. Last ko yan. Just a day or maybe two since I last saw you, but now I won't come back around if you're not trying. Sana sila. Tapang yung bata oh. Sabagay, wala pang alam yung bata eh. Tulak mo doon si George.
Ay, may mga Pinay din. Kumustahin natin si Kabayan. Pinay. Yung mga Pinay yan ah. Ayun. 他们这个妈妈哦，这个阿妈在后面拍照，他们走过来了。 Uy! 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 Lagot, lagot. Payo ka kaya. Bakit naman ang payo? Oh, Payong. hindi na ulan ha. Picture tayo, sama niyo ako dito. Hey! 好，来看地上，往前面踩。阿美，阿美来，过来一点，那你站出来一点，站出来一点，你可以手扶着，然后站出身体站出来。你看过来，我看看你刚才我猛嘟嘟一个，哎呀，我跟你他们一样。 Wala, malalaglag. May kaisi, may kaisi. Hindi ko makita yung ano. Hirap na hirap ako. Baka mahulog ka ha. Dandahan. Shout out. Pinagpawisan ako dun. Para katali si Kabayan sa vlog ko. Yung pinagbubuluhan mo. Yung pinagbubuluhan mo. Yan ang picture ni sa'yo. Saripit, saripit. Tingnan mo lang sa akin. Last na to eh. 3 minutes. Hindi na kayo magpipicture dito? Hindi, dito. Hindi nakaharap. Picture tayo! Dito, dito ka tayo.
na nasa UK. Shoutout sa iyo, Yik Official. Sa lahat ng mga tropa sa Pungwons, yan, sa Guamyao. Shoutout sa inyo. Sa kay Bay Kalidadis, shoutout. Kay Ricky Sanoy, shoutout. Kay Ma'am Juana Bells, yan, shoutout. Ako ito vlog, shoutout. Kay Jogs, by Jogs, shoutout. Tsaka kay Nel, yan, Nel Padjakero. Kuya Dang, shoutout Kuya Dang, yan. Tsaka kay Madi Wasalak, nandun sa Marikina ngayon. God bless sa inyo dyan, Kuya Madi. At maraming salamat sa aking mga viewers na mga hindi ko pa na shoutout. Shoutout sa inyong lahat. Miga shoutout sa inyong lahat. So maraming salamat po sa inyong panonood at nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. Ayan po, andito po tayo sa Skywalk. Yan, na tinatawag. Thank you so much. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Bye-bye!